dako, mas na maghusay din yabong. Kana. Makadi na kami ha. Ingat ka mo. Ingat man. Magkari kami. Oh, bye-bye. Hala. Mag-upay naman kamo dida ha. Ano man kamo pinasaway pa mag inaragway kay wala ito na nakukuha. So guys, uwi na kami. Akyat na naman kami ng bukid. At ipapakita ko na sa inyo kung ang aming mga dinadaanan. So kanina hindi ako nakapag dahil nagloko ang aking cellphone. Ito na kami. Yes. Yan, ito ang dinaanan namin. Yan, kanina. Ito na kami sa daan. Guys, kalahating oras na binaktas namin ito kanina. Punta rito. So ngayon napaktasin na naman ito. Dito okay pa naman naman. Pero pagdating doon, so tara guys, samahan niyo. Ano ugat haturi na? Ayan, ganito kapuktik. Dinadaanan namin yan. Kasi dumada dito ang kalabaw. Ayan. Ayan. Bababa na kami. Bababa na kami guys. Bababa na kami. Tahuban na niralugan. Ako ng tubig. Sila sa baba. Nahuli na naman ako. Hanay mana? Kukuha? Kukuha na naman siya ng kalabaw. Ay, kalabaw nila. Dahan-dahan tayo guys. Kasi mabagal ako lumakad. Madala ako mapagod. Ang gusto kong umupo, humiga. So, yan. Taas na naman tayo guys. Kita naman tayo dyan. Kita niyo ang lapis ko. Baba na naman tayo guys dun. So tara, samahan niyo ko guys. Let's go.
Naliligaw ako. Naligaw ako guys. Sip. Oh. Sige. Sige, naklimot-limot dito. Kauna ko siya ng payag ni Ramana. Kaya, hindi mo pausa ko may mga kahoy man. Adi na nga ni Mana na ulit. Aginaw! Kaupay ko duwal. Uy, gudaan picture kita dida. Saldan. Kung makikita ang Manila. At tuman pa din yan itong tower. Tower ng bago ano. At yan ang taas tuman. Picture. Ngadi. Baktas na naman kami guys. Madok yung titapo kami sundang. Kasi ila bahay na ma'am. Patag. Kalakad na itong duwa kay bagat mga sundalo. Picture daw ako din. Diyan nakikita kay kuan naka-video. Kami sa patag na to. Yan, baba. Biugaw. Bumaba kami dyan guys. Baba. Manay ko pag una. Baila kog palin-palin. Oo. Kaya di pa ubos. Siya na. Hinay ko na ko yun eh.
Babalo ada akon. Babalo ako guys. Nulugan ako ng buko. Dito na kami guys. Malapit na. Ilang hakbang na lang. Siguro mga 1,000. Kontraktor. Nalay. Damo sa luyot. Ano ba siya kumanla to nakita na sa luyot? Madalunot iti dahon. Oo. Nandito tayo dyan sa tuloy. Dahan lang. Magmamahal. Sa wakas, dito na rin kami. Dito na rin kami. Sa Barangay Victory. Abot na rin kami sa Barangay Victory. Kakanday hirap. Aming mga lakad. Pawis na pawis ang aking mukha. Nagkakahiya man sa inyo. Ano?